istorya ang kasuplada. Nagtatarapsik ang laway, nalilisik mga mata. Wow, Coca-Cola ang body niya, maginis ang panit, lahi daw sinmistisa. Pag narampa nagbabayok, bubot nagkakaguwa ang dudu sa first class ebon niya nga bra. Kung may napurma, binabastit kita tamay-tamay, kundi rekurso nada kung may dakwarta ang nabisita. Nagkakatuturo tumbay at dayong bisan mag-aga hipausa, kay napapanahon ang habol ang kwarta. Kung warat na pasensya na uli na naay pag-asang ang paghanap-hanap na laiba. Kairuman sa mistisa nga daraga, naburudan waray amay nga natubang. Saktun ko sa ing pagbagubuhay ko upaya, ang kasuplada nagkapili mo baguhan. Kairuman sa mistisa nga daraga, naburudan waray amay nga natubang. Saktun ko sa ing pagbagubuhay mo upaya, ang kasuplada kang kapili mo baguhan. Rumarampa ang dalaga, ang kahuna siya nagudan, mahusay sa baryo nira ko ng istorya ang kasuplada. Nagtatarapsik ang laway, nalilisik mga mata. Wow, Coca-Cola ang bari niya, makinis ang panit, lahi daw sinmistisa. Pag narampa nagbabayok, bubot nagkakaguwa ang dudu sa first class ebon niya nga bra. Kung may napurma, binabastit kita tamay-tamay, kundi rekurso nadat may dakwata ang nabisita. Nagkakatuturo tumbay at dayong bisan mag-aga hipausa, kay napapanahon ang habol ang kwarta. Kung warak na pasensya na uli na laay pag-asang ang paghanap-hanap na laiba. Kairuman sa mistisa nga daraga, naburudan waray amay na natubang. Saktun ko sa ing pagbagubuhay mo upaya, ang kasuplada ang kapili mo baguhan. Kairuman sa mistisa nga daraga, nadurudan waray amay nga natubang. Saktun ko sa ing pagbagubuhay mo upaya, ang kasuplada ang kapili mo baguhan. Ang kasuplada ang kapili mo baguhan.